Buksan po natin pong ating Bible sa Book of Ephesians. Ephesians chapter 1 verses 4 to 13. Alternate tayo, Alternate reading po tayo in every two verses po. Say amen po pagka nakita na po um. according as he had chosen us in him before the foundation of the world that we should be holy and without blame before him in love having predestinated us unto the adoption of children by Jesus Christ to himself according to the good pleasure of his will wherein he had abounded toward us in all wisdom and prudence having made known unto us the misery of his will according to his good pleasure which he had purposed in himself That we should be to the praise of His glory, who first trusted in Christ. Sabay sabay po tayo sa verse 13, in whom ye he held trusted, after that ye he heard the word of truth, the gospel of your salvation. In whom also, after that ye believed, ye were sealed with that holy spirit of promise. To God be the glory. Um, salamat po sa atin pong altar prayer. May I request everyone to please stand up po at tayo po awit sa Panginoon as we worship Him. Isa po ito sa napakahalagang part ng ating worship, yung maibigay natin yung glory sa Panginoon sa pangmagitan po ng ating uh, mga tinig po. Amen po ba, Brother Wilson? Amen. Amen. Awit po tayo, let's sing The Bible Stands mula first verse hanggang fourth verse. Amen? Iniwala po ba kayong Bible ang Word of God? Amen! At ito po yung maninindig, kahit mawala na po tayo, totoo po ang salita ng Diyos. Awitin natin ang first verse. The Bible stands on the first verse, sing. The Bible stands like a rock undaunted me the raging storms of time. Its pages burn with the truth It will firmly stand when the earth shall crumble. I will plant my feet on its firm. Value. Ladies, makakaupo na po kayo Men, awitin po natin ang third verse The Bible stands and it will forever On the third verse Men, sing The Bible stands and it will forever When the world has passed away By inspiration Amen, men Salamat po Sabay-sabay po tayo sa chorus Bible stands Though the hills may tumble It will firmly stand When the earth shall crumble I will plant my feet On its firm foundation For the Bible stands Salamat po, Ben. Makakaupo na din po. Lahat po tayo. Awit sa last verse. On the last verse, say The Bible stands Every test we It for its author is divine. By grace alone I expect to live it and to prove it and make it mine. The Bible stands, though the hills may tumble, it will firmly stand. When the earth shall crumble, I will plant my feet on its firm foundation for the balik ng kapurihan at pasasalamat po sa araw na ito sa pamamagitan po ng aming pag-awit. Binabalik po namin, Panginoon, sa inyo ang lahat ng glory and honor, Panginoon. We pray sa oras na ito, sa pananambahan po, na kayo po ang nagdulot sa bawat isa. Kayo po ang patuloy na maghanda ng puso at isip ng mga mananampalataya na nasa harap niyo po. Sa amin po mga bisita, nawa po kayo po ang patuloy na kumausap sa kanila. Wag pong matapos ang pananambahan Panginoon na ito na hindi po nila na-encounter kayo at ang inyong mabuting balita. Patawad po sa aming mga pagkukulang at we pray Panginoon na uh, dalin nyo po ng payapa at ligtas sa mga kapatid na patungo rito. Sa lahat ng tatayo, sa lahat po ng inyong gagamitin Panginoon sa inyong glory, uh, we pray na kayo magpala sa mga mananampalatayang ito at sa Uh, gagamitin niyo pong mensahero natatayo po sa pulpit ng ito. Mamaya po, kayo po ang magbigay sa Kanya ng karunungan. Binabalik po namin ang lahat ng aming kakayanan at papuri sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen. It's so... Acts chapter 9. Nandiyan na po kayo, Acts chapter 9 verse 5. Kung nakita nyo po ay sabay-sabay po nating basahin. Acts chapter 9 verse 5. All together now, read. And he said, Who art thou, Lord? And the Lord said, I am Jesus, whom thou persecutest. It is hard for thee to kick against the priests. Nakita nyo po yung ating binasa? It is hard for thee to kick against the pricks. Alam mo yun, yung sinasabi po dito ni Pablo o ng Panginoon kay Pablo na mahirap, alam mo yun, yung sisipa ka. Sa bandang huli, nung pagsipa mo ng malakas, nag-effort ka, pinaghanda mo yung yung puwersa ng sipa mo sa bandang huli, sa'yo bumalikwas yung tama nung sipa mo. Nakukuha po ba natin? Yung bang nag-isip ka ng move sa paraan mo, tapos nung sinipa mo na yung pricks, sa bandang huli, ikaw din ang nasaktan. Di ba? Yung bang linggong-linggo, nasa trabaho, habol ng habol, para kumita ng pera, pero sa bandang huli, nung nagkasakit, napunta lang sa pampahospital. Diba? Yung linggong-linggo, magtitinda. Habol ng habol. Sa bandang huli. Diba? Mas marami sanang napulot kung dumalo. Yun nga lang. Yung balikwas ng sipa. Diba? Yung sakit. Alam mo yung masakit yung sisipa ka sa, sa pricks. Sa bandang huli. Ikaw ang masasaktan. Ama namin na makapangrihan na dakila. Lord, salamat po ngayong maga. Napakabuti niyong Diyos. Tulungan niyo kami, Panginoon, na unawaan ang buhay ni Saul kung paano naging Paul. Aunawaan namin, Panginoon, ang buhay namin ay marami pa kaming kailangan gawin sa inyong paglilingkuran. Lord, maunawaan namin ang Lordship ngayong maga. Makita namin na kami pong lahat ay malayo pa dun sa tinakbo ni Pablo. Pangunahan nyo kaming patuloy o Diyos. Kayo ang siyang mangaral. Lord, itama nyo yung aming puso. Ituwid nyo po yung mga ugali namin na sa akala namin tama, pero pag pinag-aralan ng prinsipyo ng salita ng Diyos, baluktot. Nasanay kami sa ganong ugali. Patawad po. Salamat pong patuloy. Kayo ang siyang patuloy na madakila sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Makakaw po na po mga kapatid. Our title for this morning, Don't Kick Against the Pricks. Pamilyar po ba kayo sa pricks? Okay. Don't kick against the pricks. Pag sinabi po nating pricks, dito sa atin sa Tagalog, number one, ito po ay tinik. Nakakita na po kayo ng tinik. Now, siguro po, may mga halaman, may mga klase ng puno, may mga damo na may tinik. No? And then, pag sinabi nating pricks, ito ay taliktik. Alam niya, nila Sir Joel, yung mga magsasaka po natin dito kasama, yung pinaka, ano ba tawag dito? Pilapil, pagka binuksan po kasi yon at nagpapatulo ng tubig, di ba, limbawa, yung bukid, napuno ng tubig, lalo na yung mga panahon na mag na ng palay, hindi ho kasi pwedeng laging lubog sa tubig o puno ng tubig yung palay kasi lalambot yung puno nun, dadapa. Kaya yung tinatawag po nating pricks, ito yung taliktik. Mga kawayan po ito, halimbawa dito binuksan sa area na to, tatanggalin yung pilapil, lalagyan niya ng mga kawayan para doon po dumaan yung tubig. No? At usually po, yung taliktik na yan, pinupukpuk yan eh. In nilalagyan na ng effort yung mga magsasaka. Pag pinalong pa, pa ganyan, para yung baon niya malalim. No? baga, pag kumapit dun sa lupa, eh kahit na kayo si Incredible lang siguro sa panahon natin ngayon, eh mahirap yung bugin. At kaya po nila nilalagyan ng gano'n. Halimbawa, may mga dumi. No? Hin Opo, nai-screen. At usually yan, yung kapag uh, bumabaha o oh, nagkatubig, pag nilagyan mo yan ng screen, may mahuli kang isda. Yun po yung taliktik. No? Nilalagyan ng puwersa ng mga magsasakayan. Hindi po yan ganito lang kababaw no, mga kapatid. Pag sinabing taliktik, mga 3 feet pataas No, kasi alam ka namang magbawong ka ng napakababaw lang. Kung bagasayang sayang yung effort mo kung isang ragasarang ng tubig, eh matatanggal yung ibinoon mo na kawayan. That is taliktik. And then pag sinabi nating freaks, ito po ay tulos. Uh, po siguro kay sa tulos. No? Pag sinabi nating tulos, sa atin dito sa Tagalog, ito yung may mga parang kawit na ganyan eh. Ano? Nakikita ko naman to dito sa mga may alagang kalabaw. No, kaya siya may kawit na gano'n. kasi pag ibinaon mo yon dahil may kawit, nakapaip, nakapalibot na ganoon yung lubid. Kaya kahit na hilahin ng no? hilahin magwala yung kalabaw o yung baka, hindi siya makakawala. That is freaks. No? Nakakita na po kayo ng freaks ay eh, sigurado po na kahit gano kakagaling sumi sumipa sa taekwondo, kahit black belter ka, pink belter ka. Palagay ko po, kahit si Brother JC, hindi sumi sumipa sa freaks. No. Wala po sigurong magaling na tao na sisikapin na sisipain mo yung freaks. Kasi nga po, pag sinipa mo yung freaks, sa bandang uli, kahit na malakas yung puwersa mo, ang balik sa'yo noon, yung... baka mapilayan ka. Tingnan mo yung mga motor na mabibigat ang CC. Yung mga 175 or 155, di ba sir? Yung mga may bagong motor diyan. Hindi ko pa ata nagagamit yun. <laughs> di ba? Kapag kaya sinipahan mo nang wala ka sa timing, eh sabi ko sa inyo mga kapatid, nagbibiyak po ng binti No? At kapag ka ikaw ay nasa bukid, no? naalala ko nung kami madalas po sa bukid, no? may mga instances kapag ka nagdada mo Lako mga kapatid, pag hindi mo natandaan yung talikte o yung part na may tulos, pag iginan yan mo, sakit. At delikado pa po, po, baka mamaya, yung ipinapalo mo na halabas, ano yun? Bumalik ko sa'yo ng tama. Mas delikado po. Yung po yung pricks. Uh, okay na po tayo sa pricks. No? Isa tong tulos, at siguro po, ay eh, kung sakali mang may tinik, napakasakit naman ito. Yun nga lang makahiya, nabubunutin eh, di ba? Takot na takot tayo magbunot eh. Lalo pa kaya itong tulos. Kawayan, bayugin, matigas po ito, makunat. Kaya hindi siya kaagad-agad, pag pinuwersahan mo ng sipa, hindi siya kaagad matatanggal. No, mahirap. Mahirap tanggalin itong pricks. Tignan po natin yung naging buhay ni Soul kung ano po ang ibig sabihin doon sa may binasa natin ina. Acts chapter 22, magsisimula po tayo sa verse 3. Acts chapter 22, verse 3. Sabi po dito, ito po mga kapatid, yung time na si si Saul. No? Si Saul pa lang tayo, doon pa lang kay Saul. Hindi pa siya dito Pablo. Ibig sabihin, si, si Saul po ay unbeliever. Hindi pa siya converted, hindi pa niya kilala ang Panginoon. Kaya nung sinabi sa kanya, ako e, ay ka yung yung pinapersecute mo. So dito po natin tutuntunin yung kahulugan ng ating pamagat na don't kick against the pricks. Sabi po rito, nagkukwento itong si Saul, sabi niya, verse 3, I am verily a man, which am a Jew. Ito pa si Saul ay Hudyo. Hudyo po. At paano siya naging hudyo? Naalala niyo po itong si Jacob. Di ba doon sa Met 12 tribes? Nakaroon siya ng anak na pinangalangan ng Benjamin. At si Saul ay nanggaling po sa angkan or sa lipi ni Benjamin. Benjamite po itong si Saul. At ang ibig sabihin naman po ng Benjamite, ito pala isa rin mga warrior. Magigilas pala to mga matatapang. No? At pag sinabing Benjamin during that time, kung naalala nyo si David, ito pa si, si Saul, magaling pala ito sa mga pana or sibat. Bat. Naalala nyo yung slingshot. Diyan pala expert ang mga Benjamite, mga kapatid. Magaling sa paggamit ng sibat, pana, or ng slingshot. Opo. At ibig sabihin, dahil bar warrior nga, barbarian itong mga ito, alam nyo, kahit kaliwa, ay, I mean, kahit kanan, kaliwa nyo pala to, kahit kanan, or kaliwa ang gamitin sa pakikibaka, surebol, kayang-kayang gumamit ng sandata. Mahusay. Ako po hanggang ngayon, kanan po ako eh. There are instances, sinusubukan kong gumawa ng mga bagay na pangkaliwa, hindi ko kaya eh. Pero pag ikaw pala ay Benjamite, alam mo yun, expert ka sa paggamit ng sandata, pwedeng kaliwa or pwedeng kanan. Madalang po ito. Eh, di pa yung mga karpintero? Madalang din yan. Left-handed or right-handed. At galing sa pagiging lipi ng mga hudyo, no? born in Tarsus, a city in Cilicia. Ito pong Tarsus ay, kundi po ako nagkakamali, ay Turkey ngayon. Turkey. Opo. At nung time na yan, yung Tarsus po ay na-colonize. Pinamamahalaan, pinatatakbo, minamanage, naging republika ng Rome. Kaya automatic po, itong si Saul ay Roman. Parang ganito, ikaw ay Pilipino, kasi pre-city po yung Tarsus eh. Pag free city, pwede ka rin, sir, di ba mag-migrate? Pwede ka rin tumira. Pilipino ka, ilang years ka sa Amerika, nagkaroon ka ng card. Pwede ka rin doon. Ganun po si Saul. Dahil free city yung Tarsus, automatic, Roman siya. Roman citizen. No? Sabi natin kang barbarian, warrior. Ngayon naman ay Roman o Romano. At pag sinabi po palang Romano during that time, uh, alam mo yung, o uh, yung, yung appearance nila sa katawan. Oo, uh, iba iba bulto ng Romano eh. Naalala niyo, di po ba yung mga nagpahirap sa Panginoon? Mga Romano po yan eh. Kaya pag sinabing Roman citizen ka, talagang bulto ang katawan mo. Hindi yung magbuhat ka lang ng isang timbahirap-lahirap kung bumuhat. Opo, Siksik ang katawan. Maganda bulto ng katawan. Inyalang ko itong si Saul, maliit na tao. Maliit na tao. At itong si Saul ay kalbo. Opo, kalbo po itong si Saul. Yet brought up in the city at the feet of Gamaliel. Si Gamaliel po ang naging teacher nitong si Saul. Opo, napakahusay nitong si Pablo o nitong si Saul. And during that time, siya po ay nag-elementary sa mga sinagog. Religious po pala itong si si, si Saul. Religyoso, yung mga laki sa simbahan. Yung pupunta sa church. Siyempre, natuturuan siya dyan. Nakapag-aral siya. At most of the time, yung elementary years nitong si Saul ay in-spent niya sa Jerusalem. And when it comes to education, nagkaroon pa ngayon ng vocational eh. Kasi natuto siya ng tent making. Ng tent making. Marunong pong gumawa ng tent. Itong si Soul. Pero it doesn't mean na nung natuto siyang mag-tent making, yun na yung gla ginawa niyang klase ng pamumuhay. Yung gumawa ng tent. di ba? Next. And taught according to the perfect manner of the law of the fathers. Parisi. Parisi or pariseyo. Itong si Saul. Napakatindi pala ni Saul, ano sir? Isa kang hudyo? Bihasa ka sa pakikibaka sa paggamit ng mga sandata? Di ba? Isa kang Romano? Eh, siyempre, nung panahon na yun, pag sinabing Romano, ibang usapan yan eh. Di ba? Pag sinabing Saavedra, ibang usapan <laughs> yan eh. Di ba? Pag sinabing Bagares, ibang usapan yan. Di ba? Perfect manner of the law of the fathers. Pariseyo at bihasa sa batas. Itong si Soul. At alam niyo po ba mga kapatid, nung nagpamentor ako kay pastor na ilang times namin pinag-usapan, si Soul ay isang abogado. Alam niyo ba ang bar exam? Four Sundays ng September, kada linggo, ng buwan ng September, may exam. Ganong katindi. Uh, sa atin po sa Pilipinas, ha? apat na Sunday ang bar exam ng mga abogado. Eh, yung eduk nga lang po na course natin eh. Nung pinaso ko, parang sabi ko, hindi ito yung course na gusto ko. <laughs> ang hirap eh. Dahil lalo pa kaya yung abogado ka? Tapos, pariseyo pa kasi nakalagay dito, and was silus toward God as ye all are this day sa Pariseo, napakahusay sa batas. Nitong si Saul. Tao sa simbahan, matalino, magaling, mahusay. Ano pa ba hinahanap nyo? Parang nakisol na lahat. Pogi At alam nyo, mga kapatid, sa maniwala po kayo sa hindi, Si Pablo ay nagmula sa angkan. O, oh, si Saul. Saul muna tayo. Si Saul ay nagmula sa angkan ng mga mayayaman. Kasi naalala nyo, di ba, ang, ang, naging kamatay niya, beheaded. Pinugutan siya ng ulo eh. Pero bago pugutan ng ulo itong si Saul, ilang beses nilang kinakusap yung mga authorities sa pamamagitan ng ano, blood money. Gusto nilang tubusin yung ulo ni Saul eh. Ibig sabihin, mapera talaga itong sila. So, mayaman mga kapatid. Di ba? yung tutubos ka ng ulo. abi hindi ho ito biro mga kapatid. abi hindi ito sampung piso lang o isang libo lang o isang milyon lang. Eh, during that time, pag sinabi nga natin Romano, ibang usapan yun eh. At during that time, ang mga Roman po, ang mga Hudyo, I mean, ang mga Hudyo, kapag ikaw ay five years old pa lang, automatic, tinuturuan na nila yan sa mga batas. Eh si Ochi -Ochi, may mga letra hindi ko maintindihan eh. Six years old na yan. Eh gano'ng katindi itong si Saul? Di ba? Eh, sila Steve, yung mga bata dyan maliliit, yung nakikita ko, may mga letra na, parang Japanese ako yan. <laughs> hindi yung Tagalog ah. Ang husay nitong si Saul, mga kapatid. Di ba? Pero ano sabi ng Panginoong kanina? Mm -hmm. Don't kick against the priest. Kapatid, pagpalagay natin na ikaw ang mahusay ngayon. Pagpalagay natin na magaling ka. Pagpalagay natin na ikaw ay matalino. Pagpalagay natin na ikaw ay mayaman. ano e ngayon? Minsan, alam mo, yung mga bagay na meron tayo, lalo na yung ganyan, yung taas ng pinag-aralan, laki ng sweldo, yung mayabang po tayo sa harapan ng Panginoon. at masakit man tanggapin, niisip tanggapin, iniisip natin na sa paraan natin, sa ganong paraan, nagsisipa tayo, no? nag-against tayo sa Panginoon dahil doon sa mga ginagawa natin na meron tayo o yung kakayaan natin, kaya nangyayari tuloy, ang balikwas ng sipa natin, mas masakit pa doon sa preaching na narinig natin pag Sunday. Mag-iingat po tayo mga kapatid. Mag-iingat po tayo pag tayo minararating na. At mag-ingat din po tayo pag tayo ay walang nararating. Dapat ang Krisyano hindi nagbabago. At kung magbago man tayo, dapat for good and for the glory of the Lord. Don't kick against the freaks. Huwag mong isiping magaling ka ngayon. Huwag mong isiping mayamang ka ngayon. Huwag mong isiping ikaw ang pinakamahusay dito. Mga kapatid, baliwala lahat yan. Dahil nung si Saul, ano sabi sa kanya ng Panginoon? Huwag kang sumipa na ang tama ng balikwas sa iyo. Dahil ang totoo po, hindi po natin madadala sa langit ang mga yan. Pinagkatiwala lang po sa atin ng Panginoon yan. Kung totoo sin, mga kapatid, sa verse na binasa natin, si Saul, righteous. di ba? Diba? Bakit ako magsisimba? Atend ako ng Sunday? Alam ko ang batas. May pera na ako. Bakit ako makikinig sa pastor ko at sa mga leader ko? Don't kick against the press. Kapag tayo po ay ini-instruct ng Panginoon ang gagawin natin sa buhay, mga kapatid, sunod lang po tayo. At sa ministry, lagi po natin tatandaan, hindi po pa galingan ang ministry. Ang ministry, hindi dahil magaling kang kumantayan na ang ministry. No! Hindi dahil magaling kang mag-preach na ministry. No! Yes. Hindi malaki ang binibigay mo sa tithes and offering. Yan ang ministry. No! Kasama po yan. Pero what I'm trying to say is that, kapatid, wag mong sabihin yung ginagawa mo. Yes. Dahil baka mamaya, pag sumipa ka, ang balikwas niyan sa'yo. Righteous person. Verse four and I persecuted this way unto the death. Nung kinukwento ni Pablo, anong, anong sabi sa kanya? Anong kinukwento ni Pablo? And I persecuted this way unto death. Bakit po? Kasi iniisip ni Pablo, dahil siya ay parisi or pariseo, lagi siyang iniinstra, alam niyo ang ginagawa niya? Nagahanap siya ng mga kristyano. <laughs> Nagalap ng mga Krisyano, pagka nakita, ituturo. No? Lilitisin, ikukulong, at saka papatayin. Sayang itong talino ni Saul. Di ba? Kapatid, persecuted ka ba ngayong maga? Hirap ka na ba sa buhay mo? Nakakala mo, hindi ka na-asenso? It's ano? Magpatuloy po tayo sa pananampalatayang krisyano natin, mga kapatid. Hindi pa rin natin nararanasan yung tinatawag na death. COVID lang, takot na takot tayo. Di ba? And it was the time. Alam niyo po ba, after nung pagkakapatay ng Panginoong Yesu Kristo, two years, antindi pa rin ng persecution. Ang mga krisyano, ano, ginagawang pagkain ng mga leon. Hindi pa siguro uso, Jollibee No, kaya laging ang value ng mga leyon, itong mga krisyano, ginagawang merienda, mga kapatid. Binabato hanggang mamatay. Kahirap, kalunos-lunos ang kalagayan ng mga krisyano. Matindi po ang persecution. Wala ka namang ginagawang masama. <laughs> Di ba? Ang... Ang kaligahan itong si Pablo, manap ng mga Kristiyano, at pagka nakakita na ituturo, no, paayinan do sila doon, nagagather doon, ayun, tabi-tabi na naman doon. Alam naman eh kang GCQ, oh. walang mga face mask. Yan. Tapos pag nakakita ng pulis, kanyang-kanyang <laughs> kapitay. Sabi, namamahin ka lang po eh. Di ba? I persecuted this way unto death. Hanggang ka mga kapatid. Iniisip kasi ni Pablo, alam mo, Almost perfect na si Pablo eh. Kaya ang iniisip niya ngayon, na ganun yung situation niya, eh kapag ka nagagawa niya to, na nakakakita ng mga siya na ituturo, ikukulong at ipapapatay, mas lalong nakukompleto ang buhay niya. Di ba? Eh kasi ang totoo naman po, nung tayo mga unbeliever pa, di ba, naghahanap tayo ng iniisip natin, nakapunuan, doon sa kakulangan sa buhay natin. Di ba? Kaya ang nangyayari ngayon, yung iniisip natin na sa bandang huli, para tayong sumisipa sa tulos. Na masakit. Pag na-realize mo yung mga pinagagawa natin nung tayong binibirnan, nakakahiya po eh. Parang ayoko nang magkwento eh. Diba? Yung buhok mo, ganun dati. Yung style ng pumumuhay mo, yung pananalita mo, yung kilos mo, yung gawi mo. Nakakahiya. Kaya itong si Pablo, would you imagine na Mamaya po pag-usapan natin yung ilang bagay, no? Ang kaligayahan at kapunuan na iniisip ni Pablo na magpapasaya sa kanya nung time na 'yan ay makapagturo ng mga Kristiyano para ipapatay. Di ba? Ang iniisip ni Pablo mga kapatid ni Saul, makasakit ng kapwa. Di ba? Yung hindi ka naman inaano, dadaan ka lang pag titrifan ka. Oo. Pagdumaan ka dito sa pier, may dala kang sasakyan. Kaya kung gagawin po kayo dito, daladala niya yung mga fortuner niyo. Naku, mga kapatid, mag-alternate route na kayo. May mga truck dyan, nakapadlock pa yung likod ng truck. Inaakit. Hindi mo naman inano yung gulong, umangan ka ng mga pako. Kasi iniisip nila na ang kaligayahan nila yung mas kasakit ng kapwa. Di ba? yung kapunuan nila, opo, eh, eh di po ba, kaya naman ganyan, nagkakaroon ng problema sa relasyon. O yan na naman tayo eh. Di ba? Hanap ka lang, hanap ng ideal na girl or boy para sa sa'yo. Eh hindi sa sweet. Eh di, hanap ako ng sweet. O sa bandang huli, para ka sumisipa sa tulos. Ikaw din na nasasaktan. Kaya pagka, di ba, pag, uh, diba, pag nagkukwento si Mel Chango, umiiyak ka na rin. <laughs> Nagiging madrama buhay mo. Baya ba Sino ba nagsulat dito niya? <laughs> na naman eh. Kaya pagka nagkakasama-sama yung mga ladies, iyak na. <laughs> May pelos yung po kayo mamaya, ano? Alam ko na yan. Di ba? Umahanap tayo misa ng kapunuan sa buhay natin. Nakakala natin yung kapunuan natin na yun. Pagka nakuha natin, masaya na tayo. Pero hindi, mga kapatid. Sa bandang huli, pag na-realize natin yung ginawa nating hakbang na yun, hindi pala maganda. Di ba? Nagkaroon ka ng problema sa bahay. O, pinuntahan mo inuman. O, dahil sa bandang uli, parang sumipa sa tulos. Nagulpi ka na, nagasos ang kapa. Umuwi ka tuloy, sa ibang bahay ka kumakatok. <laughs> Delivering into prisons, both men and women. Tinuturo, ipangungkulong. Mga kapatid, hindi pa po natin naranasan yung ganitong sitwasyon sa buhay. Ang alam ko lang dito, pinagbawalan tayo na mag-gather. Pero hindi ibig sabihin na bawal na tayong sumamba sa Panginoon. Ang hirap ng ganito. Yung bang pagka-Sunday na Sunday, parang pilit na pilit kang mag-church. Eh, paano? From Monday to Saturday, pagod tayo. Naglaba tayo. Pumasok tayo sa trabaho. Nagasikaso tayo. Tapos yung Sunday na nga lang ipapay nga, Sir, mag-church ba? Di ba? Mauupo pa sa church. Be, mas masarap kaya sa bahay yung, di ba? Maglaga ka lang kamote, manood yan Di ba? Netflix, sir. Di ba? Itas mo yung paa mo. Pagka na-edit na konti, magpalamig ka ng RC. Di ba? Ano eh, sabi sa inyo mga kapatid? Yung iniisip natin na paraan na imahanap tayo ng kapunuan doon sa kakulangan natin, sa bandang uli, tayo lang din na nasasaktan. Kasi pinipilit nating punan yung hindi natin kayang punan na ng tanging makakapuno lang ngayon Diyos. Kaya ang sabi po dito, ang sabi po dito, hindi mo kailangan maging perfecto para paniwalaan ng tao. Kasi we always think pag naging ganito tayo, pag naging ganun tayo, posibleng may mangyari o may bago, May mapuno do sa kakulangan na hinahanap natin. Pero mga kapatid, pero kailangan mo ng magandang patotoo para sundin ng tao. Hindi naman po talaga natin kaya maging perfecto eh. Iniisip pa natin na maging katulad tayo ni Saul na nasa kanya ng lahat. Malibang kay eh, Daniel Padilla. Di ba? Nasa na ang lahat. Sa bandang huli, hindi pa rin nakumpleto. Kasi hindi naman po talaga natin kaya maging perfecto, mga kapatid. Pwedeng matalino ka, pwedeng magaling ka. Di ba? Pwedeng mayaman ka, pero hindi ka naman mabait. Pwedeng maging may itsura ka, pero tamad ka naman. Di ba? Pwedeng maging maligaling ka sa academic, Pagdating naman sa practical, mahina tayo. Hindi natin kayang iperpekto buhay, mga kapatid. At kahit na ano gawin natin pagiging perpekto sa ayaw at sa gusto natin, tanging Diyos lang ang perpekto. Pero mga kapatid, kailangan po natin ng magandang patotoo. Kasi napakaluwang po ng lote natin. Kung sasampu lang po tayong mauupo. Di ba? Just keep, keep on, mga kapatid. Huwag na nating sikapin na tayo sumipa sa tulos. Don't kick against the pricks. As also the high priest that bear me witness and all the state of the elders from whom also I receive letters unto the brethren. Kaya ang, itong kay, kay Saul, no, nakakatanggap po siya ng mga letters, ng mga sulat. At ang content ng letters na yon, puntahan mo tong mga tao na to sa ganong lugar, tong mga kristyano na to. Kinukwento ni Pablo, ni Sol eh. No? Kinukwento niya na nakakatanggap siya ng letters, nakakatanggap siya ng sumbong, nakakatanggap siya ng chismis. Lahat <laughs> doon, eh, ito mga kristyano na to, doon sila nagagather. No? At dahil doon sila nagagather, kasi during that time po, mga kapatid, dalawa ang sitwasyon. Una, religious organization. Dahil dumadami po yung mga nako na judyo sa pagiging Christians, natakot itong mga parisi. Bakit? Nababawasan sila eh. Oh. na sa mga Christianity, yung mga judyo eh. Kaya iniisip nila, ay, nako, panibagong religious denomination na naman to. May bago na namang relihiyong sigurong tinatayo yan, kaya ang bilis dumami. Ano po yung pangalawa? Iniisip nila ng mga parisi na meron na namang mga tao makakaliwang grupo na ano, nagre-rebelde laban sa gobyerno. Ang bilis na lang dumami. Yung mga makakaliwang grupo. Di ba na balita nyo ba yun? May mga artista, may mga celebrity na ini-invite ng mga makakaliwang grupo. Eh ano, alam naman nagkikilitian lang dyan yan. De syempre ang pinag-uusapan yan, di ba? Against the government. Mga kapatid, ang gobyerno po natin ay binigay ng Diyos. Kaya mga leader natin, sundin natin yan. Kahit nasawang-sawa na kayo sa meeting. Ano yung matagya yun? Di ba? Kahit samang-sama na kayo sa, sa mga leader nyo na laging nag-iinserak sa inyo, sunod po tayo. Tayo po ay dati ring follower bago tayo naging leader. At napakahirap po nung gano'ng pagka ikaw na gusto magsalita, walang gusto makinig. Gusto mo ikaw lang pinakikinggan. Mali po yun. Mamaya may maging mayor sa inyo rito eh. Di ba? Oh, magpalagay kayo ng musiko dyan. Di ba? Magpalagay kayo ng red carpet dyan. Iniisip ng mga pari si during that time na merong mga nagre-rebelde laban sa gobyerno. Kasi nga po, dumadami yung mga converted Christians eh. At hindi sila sanayin ng ganon. Di ba? eh, minsan, tingnan natin yung mga kasama natin sa bahay, mga kapatid. Pinipersecute tayo. Bakit? Iniisip nila. O kaya magsimbe, tapos ikaw magsisimba. O iniisip nila, nagre-rebelde tayo. Di ba? Tuloy lang po tayo mga kapatid. Pag sinabi ng Panginoon na tayo ay mag-church, mag-church po tayo. Pag sinabi ng Panginoon na tayo mag-first fruit, mag-first po tayo. Huwag na po kayo nagsasangkala na wala po kayong trabaho. Wag na po kayong magsangkala na wala kayong pinagkakakitaan. Mali po yun. Napakapangit pakinggan pa kapatid, may mga alibay pa po tayo. Dahil ang totoo, bago nagkaroon ng trabaho yung mga yan, dati rin mga estudyante yan. 70% of our attendance is coming from what? Young people. At karamihan po sa mga yan, walang trabaho, negosyo. At pangit pong pakinggan, nasasabihin, wala akong trabaho, wala akong negosyo para... No. Kapatid, ilang taon ka nang nabubuhay, binubuhay ka pa rin ng Panginoon. Yeah. Don't kid against the pricks. Huwag ka ng mga tuwiran. Huwag ka ng dumipensa. Depensa tayo minsan ng depensa, wala tayong pera. Pag nakita mo naman sa Facebook kung ano-ano kinakain, kung ano-ano niluluto. Di ba? Kuha ng kuha ng kuha ng anong mga hulugan. Sa first fruit, nagtitipid. Oh. Don't kick against the priest. Huwag tayong tayo huwag tayong nangangatwiran. Kung alam naman natin na yung katwiran natin, sa bandang huli, tayo rin ang masasaktan. Bakit ka nasasaktan sa preaching? Baka ikaw yun. <laughs> Don't kick against the priest. Baliwala yung katwiran natin, mga kapatid. Dahil sa bandang huli, ang balikwas niyan sa atin. Ang instruction kay soul hanapin yung mga kristyano. Dumadami kasi sila. Kaya nga mga kapatid, kailangan po natin ng magandang patotoo. ang last review po natin dun sa ating first fruit ay nasa 700. Nung isang araw, bukod kahapon, na nag-ausap kami ni Pastor, ang first fruit na po natin ay 956,000. Wow, mga kapatid. I couldn't imagine na kung paano tayo nagsimula sa 20-20 pesos. Nang inisip pa nung iba dati sa pilitan. <laughs> Di ba? May nagkukwento nga doon, eh, yung daw church niya ay eh, ng 2 million. Dahil sa mga Koreano. Samantalang mga kapatid, nakabili ang bereyan. Lupa pa lang 2.6 million. Dahil doon sa mga sapatero na yan. Dahil sa mga labandera na yan. Di ba? Dahil doon sa mga miyembro natin na walang trabaho pero nagbibigay. Tuloy lang po natin mga kapatid. Hindi po natin gagawing pastula ng kalabaw at kambing lupa natin doon. At nagawi po ako ng isang araw, ang kapal po nung karsada. Bumili na po kayo ng sasakyan. Hindi na po marurupi sa sasakyan nyo doon. Kahit po ang bilhin nyo, submarine, napakalawang po ng parking, mga kapatid. Apo, may peace pan po doon nung kayo mag -park. Pero kung ikakatwira natin, gaya sa kibig, naku po mga kapatid, lagi tayong takot, lagi tayong nasasaktan. Yung iba mga kapatid natin, napromote na sa trabaho. Yung iba, hindi nag-iintay ng computer, hindi lang nagka-computer, nagka-printer, nagka-internet pa. Napaka-swerte. <laughs> Di ba? Swerte. Oras na tayo ay umiba doon sa instruction sa atin ng Panginoon, mga kapatid, nagpe-persecute din tayo. Nagpe-persecute din tayo. Hindi man tayo pumapatay o hindi man tayo nagtuturo na mga krisyano na ganun. pero kung gano'n ang ginagawa natin, tayo din ang nagpe-persecute. Kaya pag may asawa po kayo na gustong magbigay, gustong magpagamit sa Panginoon, supportahan niyo po. Yung mga bata na yan, amen, nakikita po natin na nung mga nakarang, di ba, yung mga nakarang special number nyo, yung BTS, kumanta. Yung, sa radio yung sa mga bata, yung may black, Roblox, girls, kumanta rin. Pati yung TGIS, kumanta na rin. Ang iniitay ko na lang po mag-special number, yung Hagibis. Di ba? Yung Hagibis. Eh baka mamaya, mag, mag sir, baka mamaya magpa-practice na sila tatay sir. So eh, sinasabi ko sa inyo, huwag niyong hamunin. Napakasarap mga kapatid ng gano'n. Di ba? Yung tatayo tayo dito sa harap pa, makita tayo ng, alam nyo, yung henerasyon, nakakatuwa po. Meron man tayong maging missionary isang araw dito. Napakasarap po mga kapatid. Establish ang Bereyan. persecute. Don't kick against the bricks. Huwag kang sipa ng sipa. Mamaya sipa ka na sipa. Eh, pala pala'y sinisipa mo. O dahil nagpagamot ka pa. Di ba? Sipa ka na sipa. Bamfire pala pala'y nasipa mo. O. Oh. Ay, tignan niyo po sa yung natutulog. Ang hirap katabi nung naninipa. <laughs> Mahirap. Hindi ka makakatulog ng diretsyo. Sinatnat hanggang kayo po naninipa. Ang hirap po. Iba, nanilipa, tapos may meron pa, tumatayo. Tumatayo ng tulog, naglalakad. Ano is Rasha? Went to Damascus to bring them which were there bound unto Jerusalem for to be punished. Bakit sa Jerusalem? Kasi po, nandoon ang korte. Kaya is Rasha sa kanya, hanapin yung mga yan, ibalik mo sa Jerusalem, doon sila lilitisin. No? No? Napapagod si Saul, mga kapatid, para lang mag -persecute. Hindi ka pa napapagod sa buhay krisyano mo, mga kapatid, hanggang ngayon, ganyan ka. Reklamo ka ng reklamo. ilang tao ka na nagre-reklamo, nakabili na ng lupa, may reklamo ka pa rin. Di ba? Ibinigay na sa'yo lahat ng Panginoon, may reklamo ka pa. Daing ka pa rin ng daing. Siguro ang paborito mong ulam, daing. <laughs> daing ng Daing. Reklamo na reklamo. Para bang ginawang krisyano ng Diyos para pahirapan. Napakasalimot na buhay niya mga kapatid. Ang sarap ng buhay na, 'di ba? Kahit ang ulam mo may buro lang at gulay, masaya ka na. At least, 'di ba? Kahit na ikaw ay persecuted, tuloy ka lang, mga kapatid. Walang pamasaya, sige. Ang sarap pong maglingkod sa Panginoon. Verse 6. And it came to pass that as I made my journey, no, papunta na. Kaya nga ay, as I made my journey, delikado po yung salitang ay na yan. Kasi minsan may mga iniisip tayo sa buhay natin, sa paglalakbay, natin, na iniisip natin na tama. At sa haba nung nilakbay natin sa buhay, sa bandang uli, napagod lang tayo. Invest ng invest kung saan-saan at kung ano-ano. Tapos magre-reklamo ka. Papunta na sa Damascus. Itong si Saul. And was come night, night unto Damascus about noon, tanghali. Kasi po ang gathering that time, most frequently, opo eh, wala naman siguro nagagather ng mga madaling araw. Diba? Wala namang Jericho mobile pa noon. Wala pang mga gig party. No? Kaya itong si, si, Soul, may mga kasama siya. Ah, sige, tara. Punta natin mga yan. Eto. Nakalagay dito sa letter na to kung sila nagtitipon. Tanghaling tapat, lulusog. Itong sila Soul. Suddenly there shone from heaven a great light round about me. At nung time na yon, habang naglalakad itong si Saul na may mga kasama siya, kasi po, hindi naman pwedeng humuli na siya lang mag-isa. Eh, mahirap naman, siya yung huhuliin, nag-iisa. Ah, eh, gaganong-ganon dun yan. May kasama siya. At nung tanghali na yan, merong liwanag na iikot-ikot sa kanya. Bukod tanging si Saul ang inikutan ng liwanag. Hindi kasama niya. Marami po sila eh. Kaya nung time na papunta na sila doon, para hanapin, hulihin itong mga krisyano at ibabalik nga sa Jerusalem para elitis, nagkaroon ng biglang liwanag. Di ba, mga kapatid? Nung nakilala natin ng Panginoon, sa karamon lang naman nagkaliwanag ang buhay natin. Eh. Di ba? Dahil ang buhay natin talaga, punong puno tayo ng paglalakbay na hindi magaganda. Nakakahiya dating lasinggero, dating adi, dating ganito, dating ganyan, dating chismosa, hanggang ngayon nata. <laughs> May liwanag. Nakakaya po yung buhay na ganito, mga kapatid. Ano po ang nangyari? Verse 7. And I fell unto the ground. Walang sakit si Paul, wala siyang nararamdaman. May mga kasama siya, pero anong nangyari nung inikutan siya nung liwanag, bumagsak. Bumagsak. Nahilo. And heard a voice saying unto me, "Soul, soul, why persecutest thou me?" Nung bumagsak si Paul, Katanghalian, yan. Ang inisip ng mga kasama, siguro gutom lang to. Tanghali eh. Kaya siguro apurang-apurang umuwi. Ayaw matin na mga meeting at fellowship. Magluluto pa <laughs> Di ba? O, ano, nung bumagsak, ano ngayon ang nangyari? Nakarinig siya ng boses. At kapatid, sa dami nila, tanging si Solang ang nakakadinig ng boses. Siya At sa maniwala po kayo at sa hindi, nung bumagsak si Paul, ay si Saul, ay yun naga, nabulag. Nung nabulag siya, binuhat lang siya eh. Bakit po? Kasi yung talukap nung mata niya, nagkaroon ng parang mga kalikaliskis. Nagigisyokoy. <laughs> si Saul. Hindi po. Nung nabulag siya, talagang binulag ng Panginoon. Lumabo yung paningin ni, pa ni Saul. Bakit? Para hindi na niya sabihin na magaling siya, na matalino siya, mayaman siya, nasa kanya na lahat, righteous siya. Tingnan niyo po yung failure natin sa buhay. Blessing. Kasi kung wala tayong failure, hindi natin marirealize na mali tayo. Baka kapatid, kung wala tayong failure, hindi na tayo makalabas sa pinto, kahit napakalapad ng pinto natin. Bakit? Sa sobrang yabang natin. Hindi naman tayo mayaman, pero umaas na tayong sosyal. Wala pa tayong napapatunayan sa Diyos. Pero ang yabang-yabang na natin. Tinanggal ng lahat. Ang Panginoon kay Saul yun eh. Kaya nga nagkakaliskis, tatlong araw pong hindi makakita si Saul. Kung tutusin, sir, may pera eh. Bakit hindi makapagpagamot? Ang daming pera ni Saul. Matalino. Pwede niyang gamutin ang sarili niya. Nakakaalam sa batas. Pero walang nagawa yun. Bakit? Kasi yung mga yun, sumisi sumisipa lang si soul sa tulos. Kaya yung failure, napakalaking bagay po sa atin. Misan, ang nagpapaiyak lang sa atin, yung failure natin. Then we realize na meron Diyos. Pag wala tayong failure, para tayong tagak, lagi tayong nakatungtong sa kalabaw na nakakalimutan natin na hindi tayo naging tagak na lumaki tayo kundi dahil doon sa may malaking kalabaw na tinapakan natin. 'Di ba? Don't kick against the pricks mga kapatid. Huwag natin ipagmalaki kung ano meron tayo dahil baka mamaya hindi lang bulag ang mangyari sa atin. Hindi lang tayo pula ng Diyos, baka pilain tayo. 'Di ba? Merong isang kristyano, masyadong magrebelde doon sa may kanyang pastor. Sunday ng church. Dahil apat yung speaker nila, yung Ojo, naingayan doon sa Ojo. Habang nagbe-preach yung pastor, binunot yung Ojo. Binunot. Naiingayan siya. Eh. Siguro inaanto o hindi siya sa malalakas. Naiingayan. Binunot yung Ojo na hindi nagpaalam doon sa pastor. Kaya humina yung Ojo. Would you imagine, mga kapatid, yung pastor binustos ng ganon. Natapos ang preaching, hindi pinansin ng pastor. Ibig sabihin, hindi kinagalitan, hindi sinita. Alam niyo, pagkaroon ng ilang panahon, nabalitaan ko yung miyembro na yon, dalawang beses nang na stroke Don't kick against the bricks. Pag tumama yung sipa na yan, ikaw din ang masasaktan. Dalawang beses nang na stroke At nung nakausap ko yung pastor, hindi, yun niya, ganun. Ganon yung kristyano na yun. Nag-cross-eye, tumutulo ang laway, ibinabangon. Dalawang beses na stroke, mga kapatid. Eh kung ano-ano sinasabi nito doon sa pastor niya, pang talikod. Nagkaroon pa raw na diabetes. Hindi po ito mahilig sa karne. don't kick against the priest. Kahit gaano ka kahit gaano kalakas ang sipa mo, pag Diyos ang kinakalaban mo, pag pastor mo ang kinakalaban mo, baliwala yan. Mapapagod ka lang, kapatid. Sa bandang huli, ikaw lang ang masasaktan. Don't kick against the priest. Pinapersecute ni Saul. Ang Panginoon, eh kasi mga Kristiyano, 'di ba? Sa Panginoon niya, eh. gawain ng Panginoon niya, tapos ko kontra ka. Oh. 'Di ba? Nilalatagan ka ng sistema, ayaw mo. Pero pag napupunta ka sa ibang church, hinahanap mo 'yung sistema natin. Abay anong klase ba 'yan? Nasasaktan ka pag nilalagay ka sa disiplina, pero ayaw mo naman sumunod. Mag-ingat po tayo, mga kapatid. Baka mamaya yung kaka-persecute natin na yan, sa atin ang balik niyan. What you sow, you will reap. At kung magsasalita po kayo, mas magandang salita nyo na, yung magaganda. Para kung anihin mo man, maganda balik sa'yo. Di ba? Hindi yung pagtalikod, kung ano-ano sinasabi sa leader, kung ano-ano sinasabi kay pastor. Yun ang kaligayahan ni Saul. mag -persecute. Hindi naman siya inaano ng mga Kristiyano. Di ba? Hindi ka naman inaano. Di ba? Pero, yung mga simpleng rebelde, nakakatakot po yan. Pag sinabi ng pastor na ganito, sunod. Apo, dami na po natin karanasan na ganyan. Wala po tayong nakita na nagrebelde na uma, buhay. Wala po. Ang nakita ko, yung mga sumunod na pinagpala. Yung dating walang motor, nakabili ng motor. Di ba? Dating kandila at gasera ang gamit. Abay kapatid, sarap ng buhay niya. Sa restaurant pa kung saan saan nagkakakain. Sumusunod. Dati, ganito lang ang first fruit. Nabalitaan ko, 60,000 ang first fruit. Pag naiyari, gagawin 100,000. Sunod lang po tayo. Don't kick against the pricks. Sumagwang ka man ang sumagwang. Kahit na pag-asa, tanungin mo. Sa bandang huli, kahit na ano gawin mong layag, wala kang mararating. Dahil yung sagwan mo, pataliwa sa agos. Umayong ka, kapatid. Umayos ka. <laughs> Next. And I answered, sumagot itong si si Saul, Who art thou, Lord? Ah, naiba na po yung statement. It was the time na si Saul ay naging ano, si Paul. Who art thou, Lord? Kanina ang iniisip niya, yung letter eh. Di ba? May instruction sa akin ng mga parisi na pumunta sa Damascus. Ahanapin ah, ko yung mga Kristiyano roon, dadalhin ko sa Jerusalem para ano, litisin, ipulong, ipapatay. Pero nung siya ay nabulag, nung siya ay bumagsak, ano na ang na -recognize niya? Who art thou, Lord? Sino ka bang Diyos? Hindi na niya naalala yung letter, mga kapatid. Hindi na niya naalala yung mission niya na siya ipupunta ng Damascus. Nabura na sa isip ni, ni Saul yun, kaya naging Pablo na. From Saul to Paul. Di ba? kinonvert ng Panginoon. Okay, persecute ka ng persecute sa akin. Ikaw ang ikaw convert <laughs> Kaya sabi ko po kang ina, oh, hindi nyo po kailangan maging perfecto. Kasi wala naman talagang makakagawa sa atin yan. Pero kailangan po natin ng magandang patotoo para sundin tayo ng tao. Bakit? Mga kapatid, na-recognize ni Paul, yung kanyang Diyos. Lahat po tayo rito, equal puting po tayo pag pinag-usapan ng salvation. Di ba? Lahat tayo tumanggap sa Panginoon eh. I have no doubt that. Pero tignan nyo mga kapatid, yung tinatawag na Lordship. Bakit nagkakaiba-iba ron? Bakit simula nung si Saul, ay si Paul, ay mabulag, bumulagta, na bago yung kanyang pananaw, kasi nagkaroon po siya ng tinatawag na ano, lordship. Kapatid, yung mga kasabayan mo nakaupo, hanggang ngayon, hindi lang nakaupo na. Sila na yung tumatayo dito. Samantalang ikaw, hanggang ngayon nakaupo. Yung mga kasabayan mo na binaptash kayo. Dati hindi na gaganon. Nung nagkaroon, nung lalim sa tinatawag na who art thou Lord? Sino ka bang Diyos? Nilaliman ng pagkakaunawan ni Paul kung sino yung Diyos na kanyang pinaglilingkuran. Di ba? Bakit yung mga kasabayan ba, mga kapatid? Malayo na narating. Bakit ikaw hanggang ngayon, hirap na hirap pa magpundar? Ang may problema, yung lordship mo. Alam mo lang na napako si Kristo at naging tagapagligtas. Pero yung lalim na inari mo na siyang magiging Panginoon ng iyong buhay, hindi mo pa yun maintindihan hanggang, ngayon. Lordship. Kaya nawala yung yabang ni Saul eh. Kaya nga naging Paul. Meron na siyang kinilalang Diyos. Kapatid, pag pala nakilala natin yung totoong Diyos na magpapatakbo ng ating buhay, yung dati nating hakbang na tayo ay eh, nakakaliwa, baka kumanan tayo eh. Yung sinabi sa atin ng Panginoon na move forward. Pag sinabing, di ba, sabi ng isang pastor, sulong, hindi ka nalulusong. Bakit naunawa mo na yung tinatawag na Lordship? Lumalim yung pagkaunawa mo sa tinatawag na Panginoon. Mahihiya tayo sa sarili natin eh. Kasi baka hanggang ngayon, yung buhay natin, katulad ng buhay ni Saul, naging religious lang tayo. Pero hindi tayo godly. Pag religious, mapapagod ka dyan, kakaupo mananawa ka, maiinip ka. Ang tagal-tagal mag-preach pa na ni Sir Jonathan. Gutom na gutom na ako. May sinusubay pa yung pa naman akong pelikula sa Channel 7 mamaya eh. Hindi ko tuloy mapanood. iba? Yung dating hindi giver, ano, nung napag-usapan namin ni Pastor, nag-first fruit na. 20 or 22,000. Amen. Nakakatawa ko. Alam niya mga kapatid, yung lalim ng Lordship, pag tayo po ay laging ganyan, naunawa natin yung Panginoon ng ating buhay, lalo po kaming ginaganahan. Sa sobrang gana po namin, balak namin, next like Sunday, wala nang church. Patay tayo dyan. Hindi po, totoo po. Subukan mo yung, alam mo yon yung lagi kang nakakarinig ng mga ganyang feedback, eh baka si pastor po eh. Di ba? Lalong ganahan po. Pwede, lalim ng lordship. Kaya nung na, I am Jesus of Nazareth. Nagpakilala na po ang Panginoon. Ang unang iministry ni Saul ay yung kanyang sarili. Huwag muna nating pahirapan yung sarili natin mag-imbita ng kung sino-sino. Hindi po masama yan. Pero sinasabi ko mga kapatid, ganito, bago tayo mag-imbita o mag-aya, yun muna ang sarili natin ang ayusin natin. Kasi baka mamaya sipa pa rin tayo ng sipa sa gusto natin. Pero hindi naman pala gusto ng Diyos. Yung lalim ng Lordship. Dapat pag naging Kristiyano tayo, naging Pablo na yung pamumuhay natin. Di ba? Hindi na tayo dapat mga kapatid chismosa. Hindi na tayo reklamador. Hindi naman tayo mayaman. Hindi tayo prinsipe at prinsesa. Kaya dapat ang ugali ng Kristiyano, Lord, paglilingkuran kita pag galing ko. Pagdating mo rito, wag kang nagpapalit. Bakit? Kasi ang daming gagawin sa church. Wag mo nang hintayin utusan ka. Magkusa ka. Nalulungkot sa giving, pero masaya sa eating. Mm. Di ba? Inip na inip pagka-preaching. Pero pagkakais niya, ng alas 10 ng gabi. Don't kick against the freaks. Nung naintindihan ni Saul yung buhay niya na siya pala ay gagawing pool ng Panginoon, lumalim yung kanyang lordship. Lumalim kung sino yung pagkakakilala niya sa Panginoon na magpapatakbo ng kanyang buhay. Kapatid, tinignan ko yung yung tarsus, sir. Tinignan ko yung Tarsus to Jerusalem. Hanggang dito sa yung mga missionary journey ni Paul. Naku, kikilabutan po kayo. Yung palang Tarsus to Jerusalem, ang daan niya, di ba Sir Lesser? Mediterranean Sea. Dagat. Ibig sabihin, yung ginawang journey ni Paul, napakalalayo. Tapos mamamasahe ka lang ng linggo, ayaw magsimba. Di ba? Mga kapatid, yung missionary journey ni Paul, hindi lang isang beses. May second missionary. May third missionary journey. At ano pa? Meron pang journey sa Rome. Napakatindi. Kaya pagka naunawaan po natin yung buhay ni Paul, baka mo po tayo eh. Wala na tayo maipagyabang sa Panginoon. Si Thomas nakakasama ng Panginoon. Si Peter nakakasama ng Panginoon. Pero hap! ng New Testament, si Paul ang nagsulat. Ang dami niyang lugar na naging journey. Tingnan niyo yung mga naging journey na. Ang gaganda ng mga naging product. And it was Ephesus or Church of Ephesus na yung great labor na ginawa nitong si Paul. Napaka-successful. At ang Ephesus ay part ng ano? Turkey. Hindi ho yung pabo, yung lugar. Napakatindi, sir. Bakit? Simula nung nakilala nyo, I am Jesus of Nazareth. Kung daw ako yung Diyos na pinapersecute mo. Hindi mo na enjoy ang buhay mo naman, pero tignan mo, kahit, di ba, lalayo nung ginagawang paglalakbay, hindi napapagod. Eh si Paul, maliit na tao, kalbo pa. Hindi napagod, sir. Nakakakilabot niya yung trio of life ni Paul, eh, pag tinignan mo. Parang halos Panginoon na rin ng style eh. Pero nasabi ano ni Pablo? I can do all things. Biyaya ng Panginoon. Kapatid, magagawa mo rin naman eh. Huwag ka nang sumipa para hindi ka masaktan. Sa halip na ipoporma mo yung sipa mo, iporma mo na lang yung sipa mo sa paglalakad sa Panginoon para hindi ka mapagod. Don't kick against the pricks. Yung kakalakad, kakalakad mo, kakajourney mo sa buhay mo, isang araw mayaman ka na rin. Totoo po yan. Isang, yung nangangarap kang bibili ka ng Ford, bibili ka ng L300, bibili ka ng sasakyan, sasamahan ka ng Panginoon, kapatid. Baka nga ka isang araw, ikaw pa ka na magparada ng bago sasakyan doon. Di pedal nga lang. Tuloy lang po tayo. Huwag na po tayong sumipa sa gusto nating sipa. Nung na-recognize ni Paul yung kanyang Diyos na pinaglilingkuran, kapatid, lumalim yung kanyang pag-aunawa. Tignan mo yung krisyano habang panahon, ganun na lang. Hanggang ngayon, ganun na lang din talaga. Kilalanin po natin mga kapatid, yung Diyos natin pinaglilingkuran. Hindi lang pagkalinggo. Kasi hindi lang naman linggo, may Diyos. Yung lalim ng Lordship. Kapatid, baka magaling kang mag-preach. Magpagamit ka sa Panginoon. Baka katulad ka ni Pablo na, di ba, nung nag si Pablo, ang dami na sa save. Baka ikaw lang iniintay ng bariya, papatid. Pwede ka nang maunang mag-mission. Baka meron ka dyang talento na hindi mo inilalabas, ilabas eh, mo na yun. Pagkakataon mo na ito. Lordship, half ng New Testament, si Paul ang nagsulat. katindi. Kapatid, baka yung remaining, ikaw na ang magtuloy ng sulat. Abay, mas matindi yung gagawin mo na yan. Di ba? Tuloy lang po tayo sa Panginoon. Ako yung Diyos na pinipersecute mo. Pero tignan mo, ano, nabago yung pananaw ni, ni Paul sa buhay. Yung palang Diyos na pinipersecute ko. Yung pala yung Diyos na maglalagay sa akin sa, sa tagumpay. Nagkaroon lang naman siya ng tagumpay. Simula nung makonvert eh. Hindi naman siya nare-recognize na abogado siya at magaling siya eh. Oh, gusto mo bang ma-recognize kapatid? Don't kick against the pricks. Ang taong nabubuhay sa pagpapanggap, mamamatay din sa pagpapanggap. Huwag kang magpanggap para hindi ka mahirapan. Sabi nga, doon tayo sa truth. Di ba? Nung nakilala ni Paul yung kanyang Diyos, lumalim yung kanyang Lordship. Ang tindi nung nagawa ni Paul. Kaya sa mga arti artista na ang idolin nyo. mga kapatid, gumawa naman tayo ng Bible character na pwede nating sunod ang klase ng Di ba? Huwag na yung mga Korean na yan. Lolo coin lang tayo niyan. Alam ka nang makikita ang mga magandang patotoo sa mga yan. Di ba? O sino ang artista hinahanga na? Basketball player. Atleta. Senior. Ayaw naman kumanta sa harap. Hinahanga na leader. Ayaw naman mag-preach dito. Eh pagka si, si pastor, sir, ikaw preacher. Okay po, pastor. Parang hirap naman kay pastor eh. Kung ano-ano, pinagbibibili sa sarili naubos na sweldo, naubos. Sa bandang huli, kapatid, sumisipa ka lang sa tulos. Nagpapagod ka lang. Sayang lang yung mga ginawa mo na yan. Masarap yung isang araw, meron kami missionary journey na nagawa sa Panginoon. Lord, dati ang klase ng pamumuhay ko, nagtitiis lang kami sa ganito. Pero nung nakilala kita, Panginoon, inayos ko ang buhay ko. Dati, Panginoon, hirap na hirap kami sa isang kilong bigas. Para bang ang buhay namin ganun na lang, pero nung nakilala ka patang Panginoon, sinunod kita, isang bolto na bigas namin ngayon. Dati nagtsasaga ka sa ketchup, kapatid. Ngayon, di ba, yung ketchup na lang ay sa saw mo sa manok. Nagtsasaga ka sa ganitong klase na sasakyan. Yung tunog, nandoon sa likod, pero yung sasakyan, nasa unaan na. Nung nakilala mo ang Panginoon, ang ah, Panginoon, hindi ka pala kakawawa, ay paasesoy ka, ka pala ng Panginoon. Di ba? Pinagtatawa na mo tuloy mga kapitbahay mo ngayon. Iba-iba kulay na sasakya mo. Yung pala, puro drawing. Lordship, mga kapatid. Pag hindi natin naintindihan yung Lordship, hindi tayo magiging katulad ni Paul. Pwede ikaw ay same. Baka hanggang ngayon, immature ka pa rin. Lordship. Si Paul, hindi na pagod sa missionary journey. Wala po akong ro na siya ay dumahing daing. Wala po. Nakakahanga. Gusto mo bang hanga kapatid? Ang dami nagpatotohon, nung tribute ni Pastor Lito, naririnig ko. May sakit na si Pastor Lito. Alam niyo po ba, yung isang pastor doon, binigyan pa ng pera para siya ang magpagamot sa sarili niya. Ibig sabihin, pera na ni Pastor Lito yon. Kung gugustuhin niyang magpagamot sa sarili niya, pwede. Pero dahil mahal niya ang Panginoon, ano mo ginawa ni Pastor Lito, sir? Yung pera niya na pangkanya na lang, ibinigay pa sa gawain ng Panginoon. Lordship. Kapatid, pag hindi mo naiintindihan yung lordship, lagi kang takot mawala ng pera. At kung lagi kang takot at hindi mo kayang ibigay sa Panginoon, lalong hindi mo kayang ibigay ang buhay mo. Dahil lang karamihan ng mga nagkukuit sa ministry, natakot sa gutom. Natakot sa gutom. Kapatid, wala pa po pinababayaan sa atin ng Diyos. Nakita ko yung iba sa inyo, ang mga katawa noon, mas payat pa sa ting Ngayon po, mga katawa, akala mo mga sumo wrestler. Para mga drum ng tubig, yung kulay asul. Kung pwedeng lahat, isubo yung pagkakas, subo, Sabi nga, ano isang kakwedo, hindi bumabata pa. Wala hong nalugis sa ating mga kapatid. Gumawa hong tayo ng journey na katulad ni Paul. Maintindihan natin yung lordship. Na ng ang lordship, hindi lang yung magsisimba ka, hindi lang yung mauupo ka, hindi lang magbibigay ka. Hindi ho ganun. Hindi lang bibili ka ng magandang damit para magsimba. No. Hindi po ganun. Lordship. Nung nakilala ni Paul, yung kanyang Diyos na pinaglilingkuran, kapatid, unti-unti na bago si Paul. Dati iniiwasan siya ng tao dahil alam na ito, ito ang persecutor eh. Kinaiinis, alam mo, ah, ang hirap ng gano'n, yung kinaiinisan ka ng tao, eh pwede ka namang katawaan ng tao, di ba? Ay, yung kit-kit mo naman. Naubos na yung pis niya, kakapisin. Kesa naman pagtalikod mo, alam mo yun, yung minumura ka. Sakit no? Lordship, mga kapatid. Maintindihan po natin na ang buhay punong-puno ng Lordship. Hindi lang dahil tayo nasa church. Hindi lang dahil tayo ay nasa trabaho. Hindi lang tayo ay may negosyo. Tayo ay may karir. Hindi po ganun. Nung si Paul, nung si Saul ay nabulag, nawala lahat sa kanya yon. Who art thou, Lord? Na-recognize niya na meron pa palang mas magaling kesa sa kanya. Yun ang hard for thee. Masakit, mahirap. Sumipa. Ang dalawa ka rin yata. Hanggang alas po tayo. It is hard. Pauubos ang panahon natin mga kapatid. Sipa tayo na sipa. Pero pag nakita natin yung ginawang journey, di ba, yung lordship, yung lalim, maintindihan natin kung bakit nagkagano Nalalim yung pagkakakilala natin sa Panginoon. And verse 9, sir. And they that were with me, so we did the light. Nakita din nila yung liwanag. And were afraid, natakot. Nung nakita ni Saul yung liwanag, hindi naman siya natakot, di ba? Kasi akala niya, tanghaling tapat lang. At yung mga magsasaka, wala pong reluyan sa bukid. Yung mga mangingista, ang ginagawa lang nilang orasan, yung liwanag ng araw. Kaya pag tumapat sa iyo, niisipin nila tanghali na. Dahil tumapat na yung malaking kamay doon sa may 12. Pero yun, nung nagkaganon, yung mga kasama ni, ni Saul, natakot. And were afraid, but they heard not the voice of him that spake unto me. Hindi nila naririnig, pero si Paul naririnig niya. Siya lang ang nakarecognize nung voice. Ibig sabihin, siya lang ang tinawag ng Panginoon. Siya lang. Next verse. And I said, what shall I do, Lord? Tingnan nyo kapatid, nagbago na naman yung pananalita ni Saul to Paul. What shall I do, Lord? Lord, ano ba gagawin ko? Ibig sabihin, naka na, naka-programa na yung isip ni Saul from Paul na ano, meron na siyang gagawing paglilingkuran sa Diyos. Hindi na niya inisip na ano, hahanapin ko na mga Kristiyano para i-persecute. And the Lord said unto me, Arise and go! Tumayo ka! Humayo ka! di Diba? Kapatid, hindi kita tinawag, hindi kita pinili, hindi kita niligtas para maging kawawa. Ang mga Kristiyano ay pinili ng Diyos para yumaman. Para umayos. Para guminhawa. Arise and go, siguradong may gagawin. Wala pong ministry na wala tayong gagawin. Tiyak na ang ministry, marami tayong gagawin. Kaya maganda kayo ng mga supot, lalagyan ng pambalot. Pang-uwi. Pabitbit. Arise and go, tumayo ka. Kaya nga, di ba, nung pinapapunta si Ananias, yung disipulo ng Panginoon, eh, po mo ay eh, karon si Paul, natakot itong si Ananias, bakit? Pupuntahan ko yon eh, alam ko na persecutor yon Hindi niya makapaniwala sa kanya eh. Ikaw ba kapatid, maniniwala ka na dating ganito, dating ganun ang buhay, nung binago ng Panginoon, tapos maniniwala ka, isasama ka sa church? Di ba mahirap? Mamaya kung sasang kayain niyan eh. Kaya nga, nagdalawang lobby itong si Ananias. Napuntahan si Paul. Bakit? Napakahirap paniwalaan ang mga kapatid na dating persecutor, dating ganun ang ugali, dating ganun ang buhay, na makikita mo, may bitbit -bit ng Bible ngayon. Nagpapalda na ngayon. ba? Diba? Nakita ko yung mga bisita natin, mga nakapalda na po. Amen! Tama po yan. Lalo po kaming ginagana ang maglingkod sa Panginoon pag may mga kaluluwa po tayo dito ang dala sa Lord kaysa ayakin namin kayo sa makasalibot ang gawain, ayakin namin kayo sa Panginoon. At mahal po namin kayo, kaya po namin kayo dinadala dito. Kaya mamaya po, maglalayag na po tayo. Arise and go into Damascus, and there it shall be told thee of all things which are appointed for thee to do. Pumunta ka doon, meron akong papagawa sa iyo, meron kang gagawin. Kaya pa, pag may instruction ng leader mo, ang pastor mo, ang magulang mo, sunod ka lang anak. Bakit? Sigurado, maganda yun. Ayos yun. Huwag ka nang mag-escape goat, huwag ka nang mag-defense mechanism, huwag ka nang magreklamo. Mag pag sinabi ni pastor na ganito, it's a yes. Ito yung sinasabi ni pastor, darating ang time, hindi na niya kailangan ng suggestion. Ang kailangan na lang po ni pastor, obedience. Obedience. Nag-uwi ako ng mga paperworks noon from school. Hindi ko po alam kung na, na ano niya yan. nag ako ng, paper school, uh, ng paperworks from school. Dadaling ko rito sa church pag Sunday. Nag-check po ako ng mga papel diyan. Nagre-record ako. Sir, nakita ko ni Pastor. Kinagalitan ako. May linggong linggo eh. Yung trabaho mo, dadaling mo pa rito. E pang-skwelaan yan. Sabi, sir, kung aking nagtampo kay Pastor, baka hindi na ako Opo, hindi na ako naniwala kay pastor. Pero mga kapatid, kung hindi ako sumunod kay pastor, baka hanggang ngayon, lalo kami ngayon, sandamak maka module. Baka ang buhay ko, naubos ko na lang sa module. Kung nagtampo ko kay pastor, pero hindi eh. Opo, pastor, kaya sabi ko po sa inyo, bago kayo kagalitan ni pastor, sa totoo lang po, nandyan yung mga amin, lahat po kami nakakagalitan din. Pero salamat, mahal ako ng pastor ko, mahal tayo ni pastor. Nakakagalitan tayo, bakit? Alam niya eh. Di, diba? alam niya mga kapatid eh. Arise Huwag kang maupo lang dyan at magtampo. Huwag mong hayaan ang sarili mo na nakaupo ka lang dyan at ikaw, para kang prinsesa o prinsipe na walang ginagawa. Meron kang gagawin. At tanggalin na natin sa katawan natin mga tampo-tampo na yan. Baka kapatid, kabag lang yan. Dayatab lang ang katapat niyan. Di ba? Tampururot lang yan. Ay nako mga kapatid, kung ako po ay nagtampo kay pastor, sabi ko nga po sa inyo, Sir, mag-close na ka. Opo, pastor. Suot mo yung, no. Okay po, pastor. kausapin mo si ganito. Opo, pastor. Arise and go. Tanggalin nyo na po sa bukabularyo yung pagiging simpleng rebelde. Pag sinabi ni pastor na ganong oras, sunod na po. Abi, sabi ko nga sa inyo, mga kapatid, na ilang linggo nakaborol si pastor Lito. Kung umuwi po kami ni pastor, ay alauna o alas dos ng umaga. Sir, pag-drive mo. Opo, pastor. Eh, maganito ka. Opo, pastor. Eh, mas lalo kong ginaganahan yung pagkaganon. Baka mamaya, pag uwi na, magpa-ice cream pa yan. Manunod ng preaching yan eh. Baka magpa-ice cream pa yan. Di ba? Ay, ang sarap po mga kapatid. Arise and go. Huwag ka nang sumipa. Don't kick against the bricks. Huwag mo na ipagpilitan yung iyo. At tatanda po natin, ng authority, wala sa miyembro. Ang authority na binigay ng Panginoon, ayun, na kay Paul, at sino yun? It is our pastor. Huwag tayong umastang mas magaling kaysa kay pastor. Huwag tayong umastang mas mayamang kaysa kay pastor. Huwag tayong umastang, ano ba ba? Alam natin lahat, kaya natin lahat. Pogi kaysa kay pastor, ayan nyo na sa kayo trono. Ayan, kinuha si pastor ngayon na judge. Nasa Miss Universe po yun. <laughs> Nagja-judge doon. Di ba? Arise and go mga kapatid, tayo. Pag sinabing tayo, kasi mga ka, kakaupo. Di ba? Mamaya, mainit na ipuit mo diyan, kakaupo. E, eh. tumayo ka, nakita mo yung may kailangan tamboy, eh. may kailangan walis Di diba? ba? Bay, may nakakita pa sa'yo. Bay, okay itong si kapatid na to ah. Bigyan ko siyang libo. Oo. Oh. Di diba? ba? Bay, okay itong si kapatid na to ah. in ako ah. Bigyan ko nga ng jacket. Oo. Oh talon nyo palasada noon, hindi na kayo o-order. Arise and go. Kasi may gagawing ministry, mga kapatid. Ang una natin i-ministry yung sarili natin. Magiging pabigat lang tayo sa gawain ng Panginoon. Kung hanggang sarili natin niya, hindi natin maayos. Magmi-minister tayo ng iba, sarili natin, hindi natin kaya. Hanggang ngayon, burara tayo. Yung mga pinagkainan, niintay mo ng maipon ang katwiran para ika isang urong na lang. Ayun, nadaanan ng pusa. O tayo dumami urongin, basag-basag pa. Burara at pabaya. Binigyan ng resources ng Panginoon. Ayun, ikinalat-kalat doon. Pinakain sa daga. Pinaitlogan sa ipis. O nung kailangan na, ayun, kahit na mo ipis, sinuot. Pinagtsagaan. Walang choice eh. Bakit iintayin natin ang buhay natin maging ano? Di ba? Laging nagkakram, laging nagraras. Pwede naman gawin ng maaga. Kaya nga nung di ba? Siya lang ang nakarinig ng boses eh. Bakit? Kasi siya lang ang pipinili. Siya lang ang may gagawing malaking misyon. May malaking ministry para sa Panginoon. Hindi yung pag may narinig na, nagbibingi-bingihan pa. Ay, ganda eh kanong preaching. Hindi naman ginawa. Ano maganda ron? Tawan ng tawa sa preaching, hindi naman in-apply yung narinig. Lagi pa naman ako inuubo pag ako preacher. Mukhang lilipas yung COVID, yung ko, hindi. Arise and go, mga kapatid. May gagawin tayo. Mas malaking ministry po ang naghihintay sa atin sa bukid. Kaya ang Mother's Department, nagtetrain na po ng panibagong, di ba? Na mga nanay na makakatuwang. Ganon din sa fathers, ganon din sa mga men, ganon din sa ladies. Para may makatuwang yung mga leader po natin at si pastor. At noong mga nakaraang linggo, may mga binabanggit si Pastor, mga kapatid. Pag nag-announce na po si Pastor na may napili na po, it's a yes na. Pag pag, huwag na kayo sumipa sa tulus. Pag ba naikasal na yun, may magagawa pa ba kayo? O gusto nyo, kayo pakasalan ni Pastor? <laughs> Abi, baka kung aking babae, baka kami na nagkatuloy ni Pastor eh. Baka nagsiselos kayo lagi eh. Arise and go, mga kapatid. Meron po tayong gagawin paglilingkura sa Panginoon. Hindi ho tayo nagbobulahan lang dito paglinggo. Ay, ayoko ho nakikipagbulahan, sayang ang oras, dami kong gagawin. Pero sa biyaya ho ng Diyos, sabi ko nga po sa inyo, nung nakita ni Pablo yung pagiging Diyos, yung tumawag sa kanya na I am Jesus of Nazareth. Naintindihan ko yung salvation na ginawa ng Panginoon, mga kapatid eh. Pero yung lalim na mo siya ng Panginoon ang buhay mo, unti-unti ayos ang buhay mo. Unti-unti. Huwag unti. niyong biglain. Pero mas maganda, may ginagawa po tayo. May gagawin tayo at may gagawin ng sa buhay po natin. Nakakapagod yung buhay na lagi na lang tayo si soul. Amen? Are you with me? Amen. Mga mami, nagpapahid na ng tululaway. Gusto ko pong magsara sa isang kwento. Meron pong driver ng truck. Truck po ito ng basura. At itong truck ng basura, mga kapatid, ay nanggagaling sa probinsya. Probinsya po. Yung driver ng truck at yung truck na yun sa probinsya, nirerentahan po yun ng isang syudad sa Maynila. Ibig sabihin, yung truck binabayaran para maghakot ng basura sa ibang lugar. At isang araw po, mga kapatid, ito pong truck ng basura, siyempre may driver, meron siyang isinamang dalawang binatilyo. At ito ang dalawang binatilyo na to, nung nasama sa syudad sa Manila, sila yung nangungulikta ng mga baso-basura. Namamasura po. At nung namamasura itong dalawang binatilyo na to, dumating po ang time na yung kinikita nila sa pangangalakal, yung po yung ipinantutustos nila sa kanilang pag-aaral. Mga high school po ito eh. At one time, ito pong dalawang binatilyo ay may nakapag-witness sa kanila. Hanggang sa itong dalawang binatilyo na to, naisama sa church, maging bisita, ngayon, nung naisama na sa church, itong dalawang binatilyo, hanggang sa mabaptize, meron po palang isang pastor na nagpe-pray ng gagawing misyon. Kumbaga, uh, isa-send out na siya. Nag uh, Nagihintay na lang siya ng lugar, ng conviction sa Panginoon ko ng lugar. At ngayon po, nagpe-pray siya, nagpe-pray siya, may nalaman niya na itong dalawang binatilyo na to ay taga-probinsya. At dun sa lugar na pinagbabaybos na ng pastor na magmimisyon, eh meron na siyang prospect. Ngayon, mas lalong nabuo yung kanyang loob na magmisyon sa ganong lugar dahil dun sa may dalawang binatilyo na namit niya dun sa church. napo. po. Kaya isang araw po, itong dalawang binatilyo umuwi from city, umuwi po ng probinsya. Ngayon, sinundan po nitong pastor na magmimisyon. Kaso, nung pinuntahan niya sa high school na yon, meron ba yung ganitong mga estudyante rito? Wala daw. Kung baga, nagalangan siya na, sabi, ka, ganitong lugar. Hanggang sa dumating ang time, ay hindi po, meron pa po eka, ibang eskwelaan sa high school, maliban po eka dito. Ay, ganun ba eka? Pinuntahan ng pastor. At doon po niya na-meet yung dalawang binatilyo na sinasabi ko sa inyo. Hanggang sa nagpastor siya, pinangunahan niya yon. Naging yung people yung dalawa na yon, Nagpatuloy siya gawain. May mga kasabayan din siya. Hanggang sa isang araw, alam niyo po ba kapatid, yung namamasurang binatilyo, tinawag din ng Panginoon para maging pastor. And it was Pastor Bernard Magat. Pati na mamasura lang po si Pastor dati. Sinong magakala yung basurero gagawing pastor ng Panginoon? Ang dami na po natin dito. At hindi lang po basurero nandito na ngayon. Ang dami na po natin professional. May mga kasabayan si Pastor na wala na sa gawain. May mga nagtampo na discourage, na nawa, na pagod. Pero si Pastor po, tignan nyo ngayon, dalawa na ang inawa ang gawain. Bakit po? Nakita ni Pastor yung lalim ng tinatawag na Lordship. Kaya nga nung nagpapamentor ako, sabi ko, bakit, hindi masama na magpamentor. Ang sinasabi ko, oo nga ano, bago ko pala nakita si Paul, nakita ko yung buhay ng pastor ko eh. Mga kapatid, kilalanin natin yung Diyos na pinaglilingkuran natin. Baka hindi lang po tayo manatiling preacher. Baka isang araw tayo naman po yung tawagin sa labas baka isa sa atin dito ang lumabas. Nakita ko po yung buhay ng pastor ko. 18 years na po kami magkasama. At sabi ko, Lord, thank you. Dahil yung lalim ng Lordship nakita ko sa pastor ko. Kaya mas lalo kong minalang gawain. Mas lalo kong minalang church ko, ang pamilya ko. Salamat po sa Panginoon. Manamin Diyos na dakila. Lord, salamat po. Wala, walang dahilan, Panginoon, para sumipa kami sa gusto naming paraan na sa bandang uli, masasaktan kami. Nakakapagod yung buhay na lagi kami reklamo ng reklamo, hindi kami sumusunod. Nakakapagod, Panginoon, yung buhay na hanggang ganun na lang kami, kakadaing namin sa inyo. Niisip namin ang kapunuan sa mga gusto namin, sa kailangan namin. Yung mga bagay, material, resources. Pero hindi pala o oh Diyos. Aani namin ng maraming pera, hindi naman kami masaya. Aani namin ng masasarap na pagkain, hindi kami nabubusog. Aani namin ng magagandang kasuotan, hindi naman nakakapagpaganda sa paningin nyo. Lord, hindi mga bagong bagay ang kailangan namin. Ang kailangan po namin yung bagong pagkaunawa sa lalim ng pagiging Diyos doon sa aming buhay. Lord, salamat po doon sa may namamasura. Nakita namin, Panginoon, na hindi na natiling sa iba surero. Nakita namin, Panginoon, ang sarap ng ministry. Ang ganda ng buhay pag nasa inyo, Diyos. Hindi man madali, pero hindi naman din mahirap. Lord, tulungan yung patuloy ang Bereans. Nakita nyo yung mga nakaluhod namin, mga kapatid na yan. Lord, may mga panalangin po sa inyo yan. May mga desire yan, Panginoon. Hindi ko po alam kung ano to mga ito. Pero isa ang tiyak, oh, Diyos. Hindi kami papayag, Panginoon, na kami sisipa. Na sa bandang huli, kami ang masasaktan. Abang tayo nakaluhod, mga kapatid, sa natin ng Panginoon. May mga naging sipa ba tayo sa buhay natin na tayo lang din ang nasaktan? Nagrebelde tayo sa Panginoon? Pinalaban natin ng pastor natin? Nagsalita ba tayo ng hindi maganda? Hindi ka ba nananawa? Hindi ka ba napapagod sa ganyang klase ng buhay? Baka kapatid, yung sakit na mangyari sa'yo habang buhay mo nandalin yan. Tingnan mo yung lalim ng lordship ng Panginoon sa buhay mo. Huwag mong ipagpilitan yung klase ng takbo ng buhay na gusto mo lang. Lagi ka na lang masasaktan, lagi kang magtatampo, lagi kang madidiscourage. Mahirap yung nagsasalita ka ng maganda pero hindi totoo sa buhay mo. Lord, salamat po. Napakabuti niyo talaga Diyos. At ang nais nyo sa aming Panginoon, pagpalain nyo ang bereyans. Hindi para lumaki ang ulo namin o magyabang Panginoon, kundi Lord, makita namin na ikaw pa rin yung Diyos. Hindi lang alam namin na ikaw ay napako sa krus ng Kalbaryo, pero Lord, kaya mong baguhin yung buhay namin. Lord, itama mo paunti-unti yung bibig namin na nakakasakit. Lalo na kung hindi magagandi sinasabi namin. Yung ugali namin, Panginoon, na hindi na, hanggang ngayon, hindi namin kilala sarili namin. Lord, hindi makakatulong sa amin yan. Yung yabang namin. baliwala wala po ito. Kayo ang patuloy namin itinata sa umagang ito. Maging sa pastor namin na siyang kayo ang nanguna sa kanyang pangangaral. Lord, salamat din sa buhay ng Pastor Laureta. Nakita ko din, Panginoon, yung Lordship sa kanyang buhay hanggang kamatayan. Kung aming dalangin at pasasalamat na itanghal po namin ang inyong pangalan, na dakila namin kayo, na recognize namin kayo bilang Diyos sa pangalan ng Panginoong Yesus